Hi! Welcome to my channel, Bisaya Kamunggay. Ang host nyo, DQG, Daniel Kindaw Guden. Nababahala na or concerned na ngayon ang mga Filipino-Americans dito sa Minnesota State sa United States of America dahil sa dumating na highly contagious na sakit. Hindi lang dito, pati na sa buong mundo. May mga officials sa townships dito, mayors of the city and governor. Pero iba talaga pag ang mga Filipino makadinig or makarinig ng mga mensahe mula sa mga leaders ng mga Filipino rin dito sa nasabing lugar. Maraming mga grupo or organization sa Minnesota. Una, Cultural Society of Filipino Americans or CSFA. Filipino Minnesotan Association or FMA. Couples for Christ. Pundok, Sugbuanon. Negrense. Pelham Society of Minnesota, Santo Niño, Apostolate of the Rosary Community, Samahang Pag-Asa at marami pang iba. Pero dalawang mga leaders ang nagbigay ng mensahe para sa kapwa mga Pinoy dito sa nasabing lugar. Ang nakontak natin si the hardworking president of the CSFA, Brion Haffely, at saka ang former president of the Filipino Minnesotan Association isang dente, si Dr. David Anthony Ong. Ang mga mensahe nila, pakinggan nyo. Welcome back to my channel, Bisaya Kamunggay, DQG lang, Daniel Kindaw Guden. Kinuha natin ng message ang presidente ng CSFA, Cultural Society of Filipino Americans sa Minnesota, si Brion Haffely. At ito ang sinabi niya. I wanted to say to the community, in these difficult times, we need to support each other more than ever. Below are a few ideas on how to do that. Number 1, support Polo businesses if possible. Have you ever heard of Polo website? Yung Polo, P-O-L-O, stands for Filipino-owned, locally operated. Many small businesses are hurting right now, so we're just trying to get the word out so we can support one another when possible. For example, you could order curbside pickup from Apoy Restaurant in Minneapolis, Minnesota, or from Asian Mart in Burnsville. So itong dalawa ng mga Filipino-owned na mga businesses nandito sa Minnesota, pero mayroong nakaligtaan si President Loren, yung Nanay's Kitchen, Beats Filipino Food sa Duluth, Minnesota. Ulitin ko, sa summer capital of Minnesota, yung city of Duluth, na mayroon diyang pick-up or curbside pick-up or to-go na restaurant, yung Nanay's Kitchen, Beats Filipino Food. Okay. Number 2, na sinabi ni Lauren, fight the increase in racism. We're worried about the recent increase of racism towards Asian Americans right now. Have you experienced or witnessed any incidents? Kung meron ba kayong nakaranasan ng mga discrimination dahil Asian tayo? If so, we ask you to call the Minnesota Discrimination Helpline. What number? 1-833-454-0148. Ulitin ko, the number to contact pag may mga discrimination sa panahon ito. 1-833-454-0148, or you can use the online link www.mn.gov/intake/consultation inquiry form. Ito ang dapat yung i-fill up pag may mga natanggap kayo ng mga discrimination or naranasan ng mga discrimination sa panahong ito. Number 3, fight this highly contagious disease, misinformation. We're also worried about the amount of misinformation or false information that is shared about this highly contagious na sakit, okay, on social media. We recommend getting information from the CDC, Centers for Disease Control, CDC, and MN, Department of Health, Minnesota Department of Health. Yun lang dalawa. Pero may pangatlo, pwede rin, ang WHO, World Health Organization. Number 4, sinabi naman ni Lauren, complete your census lastly. We want to remind everyone of the importance of completing the census. Census that you live here in Minnesota or from other state, okay?
even in United States, mayroong census ngayon sa taong to. And including everyone in your household, even the little babies. Did you know here there's an option for choosing a Filipino dish here? Oh, mayroon nang option for Filipino dish here. Dahil dati Asian lang ang sinasabi doon Asian. So, sinabi ni Lauren or may dagdag pa si Lauren na sinasabi, ang sabi ni Lauren na hang in there, sabi niya hang in there and we will get through this together. Ingat po kayo. Okay? Sa mga gustong magmensahe, magtanong, maghingi ng mga information sa presidente ng Cultural Society of Filipino Americans, call Lauren Brion Haffely, originally from San Pablo, Laguna, nandito na sa Minnesota. Ang phone number niya, cellphone number, 651-336-3466. Ulitin ko, 651-336-3466. At maaari ring magpadala ng mga email, electronic mail sa email address ng Cultural Society of Filipino Americans, CSFA. Ang email address, info@csfamn.org. Ulitin ko, info@csfamn.org. Mayroon pa pangalawang mensahe, pero alam niyo ba bakit naghingi ako ng mga mensahe sa kanila? Dahil dito sa highly contagious na sakit na dumating ngayon sa, hindi lang sa US, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kaya, nakunta ko ang dating presidente ng Filipino Minnesotan Association, isang dente, si Dr. David Anthony Ong, originally from Lawang, Samar. Si Dr. Ong, nagpadala ng mensahe, sabi niya, we have to take care of our, number 1, health. Number 2, economic impact. Number 3, supply chain of our supplies that we use or supplies that we make. Okay? Now, Filipino, sinabi niya dito, number 4, Filipino are also at risk go daw, because we do have a lot of elders that live with us. So even more important, take caution not to bring this sakit, hindi ko lang sabihin, not to bring this sakit to our elders. Kaya sa mga Filipino at saka Filipino Americans, alam nyo na, ingatan ang inyong sarili, ingatan ang inyong pamilya, lalo na pag may mga matatanda na nakatira sa pamamahay nyo. Ingat talaga dahil hindi natin makikita ang sakit na to. Balikan ko rin na sinasabi ni Lauren Brion Haffely na racism, discrimination. Sa US, mula noong March hanggang ngayon is April 17, 2020, Friday. Okay? April 17, Biyernes, year 2020. Ang recorded sa Asian American group, more than 1,500 anti-Asian hate crimes or discrimination. Kaya, ang FBI sa New York City, ang Department of Homeland Security, ano yung FBI? Federal Bureau of Investigation, at saka yung DHS, Department of Homeland Security, mayroon na sila mga alert warning. Ang New York City office ng FBI, nag-issued na ng alert reporting dahil daming discrimination doon sa New York State, lalo na sa New York City. Yung Department of Homeland Security also, meron ng mga warning about the white supremacist calling to spread dito sa nasabing contagious na sakit. Okay? Ang balita na sa NBC at saka yung San Francisco Examiner na mga news sources. Isang tao, nag-shopping sa New York City, kasama yung asawa niya, Asian. Ang pangalan niya is Eddie Song. Habang nagpunta siya sa nasabing Costco shopping center para bumili ng grocery items or kahit ano. Sinabihan siya na sa isang tao na lumapit sa kanya, hindi niya binabanggit, na kayo na Asian, okay? Ang dahilan daw, cause and that's, kayo daw ang dahilan na dumating ang sakit dito sa US. Kaya hindi ka raw dapat, tinatagalog ko lang, English to hindi ka raw dapat bibigyan ng shopping cart. Kaya galit na galit ang isang Asian nang narinig niya. Kaya sumigaw siya at tumakbo ang isang
tao na nag-discriminate sa kanya dahil Asian siya. Pangalawang pangyayari, sa New York City yon. Pangalawang pangyayari, kasi sinabihan siya na if you don't give me that card, sinabihan ang yung isang Asian sa isang tao na pag hindi mo binigay yung shopping cart sa akin, susuntukin kita, I will punch you in your face. Isa naman pangyayari doon pa rin sa Manhattan City sa State of New York. Isang babae sinabihan na isang babae na 59 years old. Isang babae 59 years old sinipa ng isang teenager. Kaya masakit. Marami talaga pangyayari. Marami pang iba. Meron sa Texas, meron sa San Francisco, sa California, meron sa Brooklyn, sa New York. Mga discriminations. Kaya from Koreatown in Los Angeles to Greenwich Village in New York City, maraming pangyayari ng mga discrimination dahil sa nangyari ngayon na mayroong sakit na dumating sa buong mundo. Kaya global crisis ngayon. So marami na ang mga recorded, mayroong stabbing, mayroong kicking, may pushing, spitting, at marami pang iba dahil inaakala nila na dahil Asian ka or Asian kayo, galing kayo sa China dahil sinabi nila na ang sakit daw dito na dumating galing sa China. Kaya ingat tayong lahat mga kapatid. Ingat tayo dahil marami nang namatay. Marami nang kaso dahil sa sakit na yan ngayon. Okay. Pinaka-latest. Ulitin ko. April 17, 2020, Friday. Ito ang pinaka-latest. Sa global Sa global. Sa buong mundo. Ang may kaso sa sakit na to ngayon. 2 million 250,689 as of today, April 17, Friday, April 17, 2020. 2,250,689 cases. Ang namatay all over the world. 154,256. Ulitin ko. 154,256. 154,256. Grabe. Marami talaga namatay. 154,000. Number 1, ang US. Ang kaso sa US, whole United States, 710,000 ang positive. Okay? Ang kaso 710,021. Okay? Mayroon nang naka-recover, ang iba positive pa dyan. Ang namatay, 37,158. Again, ang kaso sa US, 50 states including territories, 710,021. Pero ang namatay, 37,158. Number 1 ang US. Number 2 ang Spain. 190,839. Sa Spain, ang namatay, 20,002. Grabe. Ang number 3, ang Italy na. Okay? Bumaba ng Italy. From epicenter sa Italy dati, ngayon ang epicenter sa sakit na to sa US na. Ang number 3, Italy. Ang kaso sa sakit na to, 172,434. Ang namatay, 22,745. Mas malaki kaysa Spain, pero marami ang kaso sa kanila. Kaya nag-number 3 sila. Or marami ang kaso sa Spain, kaya number 2. Number 3 ang Italy. Okay? USA number 1, number 2 Spain, number 3 Italy. Number 4, France. Ang kaso, 147,969. 147,969. Ang namatay, 18,681. Ang number 5, ang Germany. Ang Germany, 141,397. Ang namatay, 4,352. Ang number 6, UK, United Kingdom. Ang kaso, 108,692. 108,692. Ang namatay, 14,000. Wow! 14,576. Maraming namatay sa UK, kunti lang sa Germany, pero maraming kaso sa Germany, kaya sila ang number 5 ang Germany, number 6 ang UK. Number 7 ang China. Okay? Sabi nila, galing ang sakit Doon nanggaling ang sakit sa China. Number 7 ang China, 82,719 cases. Ang namatay, 4,632. 4,632. Ang Iran, ang number 8, 79,000. Iran 79,494. Ang namatay sa Iran, 4,494.
4,958. 4,958. Ang number 9, Turkey. Ang number 9, Turkey. Ang kaso, 78,546. 78,546. Ang namatay sa Turkey. Ang namatay is 1,769. Okay. Ang number 10, top 10, Belgium. Ang Belgium, 36,138 cases. 36,138. Ang namatay, 5,163. Ang Pilipinas, nandyan sa 38th place. Okay? Pang 38. 38. Ang Pilipinas. Ilan na ba ang kaso sa Pilipinas ngayon? Okay? 5,878. 5,878. Ang namatay, 387 na. Mula sa pinakamaliit dati, ngayon marami na. Ang namatay sa Pilipinas, 387 as of Friday, April 17, 2020. Kaya kailangan, pero manalangin tayo, be strong, and don't forget, always observe social distancing. Manalangin palagi dahil alam natin na malampasan natin ang problemang ito. Okay? Sa lahat ng mga kaibigan natin sa United States of America, saan man kayong states, ingat kayo lahat. Sa mga taga Minnesota, ingat kayong lahat. Sa ating mga kapatid, mga member of the families, ang mga relatives and friends all over the world, lalo na sa Pilipinas, ingat kayong lahat. Ingat kayo. May awa rin ng Panginoon. Thank you.